Kana mga reklamo sa estudyante, ato na silang giingon nga isulat ninyo ng mga numero sa refuse to convey. Unta, makita mo na sa CCTV, o kana itong CCTV, maayo pa. Makita man na dinas dalan unsa ni mga sakyanan nga refuse. Pero sa mga atong CCTV, palpak magyud kayo. Ya gano'n ang Dumaguete nga nakadagang pinikap dagang baliba dili mo ato og pasahero unsa may kasulti mo. Ang ako'y kasulti ana because there is no proper implementation of our basic laws and ordinances in traffic and transportation. That is a violation. That is refusal to convey. Pila na kabog pedicab driver nga ako ang patawag kay akong hunungon, makita nga ako, iskapo man, kabalo man tang mo pabasa sa numero, ato i-report sa TIO, ipatawag na dito, kung nga malitsuran dito nga muna imong violation, refusal to convey, obstruction of traffic, dagan na kayo. Kung punta pa, ako magaling, ilang magaling kong sabayon nga ano nga, pipila ka business na din na, makita nga nakos tunga sa intersection sa traffic. Anong dili man? Kaya ako, wa naman pumuliyok ng sakyanan, kaya wa naman magliyok tungkol sa traffic. So, di nabot pasabot nga, ato lihatag sa TMO, kay kulang mo na sila kayo. Kita, mga katauhan, we have to be educated also. Kana mga reklamo sa estudyante, ato na silang giingon nga isulat ninyo ng mga numero sa refuse to convey. Unta, makita mo na sa CCTV, o kana itong CCTV, maayo pa. Makita man na dinas dalan unsa ni mga sakyanan nga refuse. Pero sa mga atong CCTV, palpak magyud kayo. You know? O na din na. Ang problema niyang gingon is refusal to convey. Dalak po na o naanay penalty. Action!